Ayan, good evening sa inyong lahat mga idol. Medyo naiwan tayo. Ayan. So this is a night ride. Ayan. So I didn't have plan na mag-vlog ngayon, pero dahil may biglaan lakad, so iti-testing ko na rin yung itong microphone ko, guys. Ayan. So ang gamit ko ngayon ay empty helmet, yung mga hindi naman siya kamahalan, sakto lang. So ito yung bagong setup ko. Actually guys, bumili ako ng okay muna yung camera muna, naka GoPro tayo, Hero 4. At yun nga, nagka-problema ako kay tawag dito. Hindi ko alam kung nauna na sila. Nagka-problema ako kay tawag dito sa external mic na ano bang external mic ko? Ayan, so medyo naghabol tayo ha. Pasensya na, hindi tayo nakapagsalita. Ayan. Ito na sila. Ayan guys, balik tayo sa So but nagka-problema ako guys, masyadong malakas yung pick up niya. Kaya ang nangyayari, basag po. So ngayon, actually before, mayroon talagang binili na yung tag 119 lang na external mic na pang GoPro Hero 4. Ayan. So sa mga previous video ko, kung mag-visit nyo guys, ayun ang voice quality. Kahit medyo mabilis yung takbo ko guys, okay naman yung niya, yung pick up ng ng boses ko. And ngayon nga, ito binalik ko uli. Pero yung yung adapter, pero yung adapter ng boya ko guys, ito ang ginagamit ko ngayon. Tapos yung external mic siya, yung ordinary lang guys na nabibili sa Shopee, ito na ngayon yung ginagamit ko. So nire-review ko siya ngayon, tinetesting ko siya kung okay naman siya. At yan, nasa 70 to 80 yung takbo natin. Ayan, okay naman siguro at walang wind noise. Kasi yung mga previous ko napansin ko, okay naman siya kahit yung ordinary lang. At nangihinayang lang rin naman kasi ako dito sa external mic na boya. Kaya ginamit ko at least yung adapter niya. Pero kung dating doon sa microphone, so masyadong malakas, pumick up at basag yung dating ng boses. Kaya may mga previous akong vlog na hindi ko na-upload. At yan nga, ang kagandahan ng kay GoPro Hero 4, friendly use siya guys. Kahit ako, nangangarap naman ako na kahit GoPro Hero 7. Pero sa ngayon, siyempre yung trabaho natin is not enough to buy once kasi ito pero magiging needs ko rin tong talaga yung GoPro Hero 7. So, gusto ko rin kasi magkaroon ng magandang voice quality, magandang video quality. As of now, satisfied na ako dito sa guys, sa GoPro. Ayan yung setup ko guys. Yeah, what's my setup? Empty helmet with GoPro Hero 4.
sana guys. So ang tanong kasi dito, okay pa ba yung GoPro? Kung sasabihin ko sa inyo guys, okay na okay kahit second hand, talagang ano. So marami pa rin mga sikat na vlogger na gumagamit pa rin ng ano guys, gumagamit pa rin talaga ng GoPro Hero 4. Ayun, minsan nagiging backup nila front cam. Pero as of now, actually guys, mayroon akong SJ cam. So okay naman siya dati, okay naman siya for video lang. Kailangan ko pala magsalita sa mga video ko. Kaya bibili kami ng isda guys. Titingnan namin kung ano. Ha? Sige. Oo. Pwede yan. Ayan guys, bibili muna kami ng ano. Ito. Laki niyan boss. Ayan guys oh. Gaano kalaking isda to. Grabe. Tambako yata yun boss no? Ano bibili natin? Ito, mga ganyan no? Tulingan niya no? Yun o, pag ihaw lang, pwede yun o. Ito si boss, alam niya yung mga isdang ano eh, mga masarap ihakan eh. Ayan guys. Ayan guys, bumili kami ng pang-ihaw. Siguro pang ulam na rin namin. Ayan. So dito may malalaking isda pala dito. Ay boss. Hugas? Alcohol boss. Maamoy talaga yan no? Ayan, naalala ko si Junel. Every time na may lakad ako, siya yung kasama ko. Kaya si Boss Maroy naman nakasama ko lagi. So alas 7. Ayan. So nakalimutan ko magpa-load. Doon na lang magpapa-load siguro sa 7-Eleven. Malakas talaga itong ilaw ko na to eh. Ayan guys, kung baka gusto nyo na rin tanungin. Yung gamit kong ano, ay ilaw. Yan, naka DSK lamp po ako. DSK fog lamp. Ito yung low niya. Ayan. At ito naman yung high niya. Ayan. Medyo ano lang siya. Kung sa camera siya guys, medyo ang hindi siya ganun kaliwanag. Kasi siyempre gabi naman, hindi naman kagaya ng daylight Pero kumpara mo sa stock guys, tayo ng stock. Pero pag ginamitan natin ng DSK lamp, yan yung high niya, mas malabo, pero ito yung ano niya. Actually combination to ng dilaw at puti. At may pure puti lang siya, kaya lang hindi ko ginamit. May stock naman ako Ayan. So dilaw naman to sa high. Ayan. Pag medyo basa yung kalsada, tulad dito kasi espalto siya, hindi siya simento. Hindi siya nakikita yung white, hindi siya nakikita. So kailangan natin yung dilaw. Yan, dilaw. Ang lakas ng ilaw sa puti sa semento. Natitense ako. Natitense. Ayan, shout out kay BB Kai. Although ayun, naglalambingan kami ngayon. So I know na. And I love you so much, baby Kai. Don't you worry. I can manage my own myself. And I know na okay ka lang naman dyan kahit malayo tayo. Minsan hindi tayo nagkakaintindihan. That's normal. So ito, shout out sa iyo. And I want to say sorry for my being naughty.
mainitin ang ulo. Alright. Pero I want to say I love you so much. Yan. Rinig na ng buong bansa yan. I love you, Bibi Kai. Oh my God! Wow! And now the ends of near. Ayan o, dilaw na dilaw ang ilaw nito. I saw a place upon a curtain. Bring back you. Ayan, bigyan natin ng mga bigyan natin ng sticker yung ating mga friend na gustong magkaroon ng sticker. Ayan, sa mga friends natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, kapag nagustuhan niyo ang video na to at nagustuhan niyo yung pag-vlog natin, hindi naman ako magaling mag-vlog eh. So hindi ako nakauwi, mother. At aking mga actually mayroong small pagsasalo sa bahay. They are celebrating Thanksgiving for the God's blessings. Okay, rough road. Salamat sa iyo, Lord, sa mga lahat ng bagay na ini-extend niyo po sa akin at sa family ko. Yeah. Kung mapapansin nyo guys, I don't have strict or strike content sa vlog ko. Ayan. So ito lang, mag-enjoy lang. Pero gusto ko sabihin sa inyo guys, sa mga abutin ng aking mensahe. Ayan. Sa pamamagitan ko, pwede nyo pa akong kontakin kung gusto nyo mag-extend ng help. Anyway, ang plano ko, gusto ko mag-start kahit wala pa tayong kinikita dito sa YouTube. Ayan. And sa ngayon, di ko naman iniisip yun. Basta ako, ini-enjoy ko lang. Gusto ko rin na ma-share yung experience ko. Not only my experience and my blessings dun sa mga taong kahit pa paano ay nangangailangan din ng konting blessing yan. So yun ang pray ko sa Lord, pagpalain niya ako sa lahat ng bagay at nang ma-share ko rin. Marami pa akong iniisip sa aking pero guys, hindi ka pa alam mo paano ako sisimulan Gusto ko rin kasi maging kagaya ng mga iniidolo kong motovlogger. Na maging isa rin ako kagaya nila na hindi naman maging para for the fame or for the yung kagayang nila na nakakatulong dahil sa mga blessing na tatanggap nila. Actually yung mga sikat naman na halos before pa lang talaga sila mag-vlog, mayroon naman na talaga sila sinasabi or ayun financial tawag dito, financial stable naman talaga sila.